Sige, sa gitna ka. Hindi ka ano ko yung cellphone ko. Marami yung mga estudyante doon. Kaya nga ang gusto. Manok na pula. Ang ganda ba doon? Meron ba rito mapupuntahan na mga resort na hindi ka na maglalakad? Opo, doon sa transport. Andito kami sa strawberry farm. Ay, sorry, sa Dare Farm. Napakadaming tao dito. Ay, no? May field trip yata dito ngayon. Napakadami. Nakakipaghalubilo yung mga Dare sa estudyante, sa mga tao. Ganito pala dito. Yung view dito napakaganda, hindi lang yung Dare Farm yung makikita mo. Yung view niya, para kang nasa Batanes. Open field siya. Tapos sa medyo malayo nakikita yung Mount Iriga. And sa kaliwa, ay sa kaliwa yung Mount Isarog. So malapit siya sa Mount Isarog. Nakikipaghalubilo sila sa mga tao. Estudyante, napakadami. Wow, tumatay siya. Parang tinatapon lang. Try natin pasukin ng Dare Farm. Paalaala sa lahat, mga bawal, no entrance fee, pagkain, malaking bag, sigarilyo, sobrang ingay, hawakan ng sungay ng deer, basura, lumampas sa visit ng area, visiting hours 8 AM to 5 PM. Okay, let's go. So hindi siya pwedeng hawakan, pwede ka makipaghalubilo sa kanila. Ang ganda ng sungay nito, parang Paskong Pasko. Bawal siyang hawakan. Guys, lang yung pumunta dito, hindi nakakailang, nakakatuwa siya, saka hindi ka matatakot sa sobrang daming tao. Hindi mo feel yung takot kasi yun nga, yung mga tao nandito rin, parang hindi ka naman susuwagin. Siguro pag may dala kanda mo, hahabulin ka nila kasi yung talagang gusto nila yung pagkain. Yung feeling nila na magpapa-feed ka sa kanila. Ganyan guys. Ay naipag picture din sila sa mga tao. So game na game din sila. Hi. Certified from the may baby deer. Ang ganda dito guys. Try niyong pumunta dito sa Ocampo Camarines or Dare Farm.
Enjoy na enjoy, enjoy yung mga bata. Hindi ko alam kung anong school pinanggalingan nila. Go, Sir Mike! Hello! Anong school po kayo? Zamora. Zamora. Memorial College. From Bakakay po. Baka kay Albay? Okay, thank you. Prom D, certified prom D. Mga taga Bagakay Albay yung estudyante dito. So, ang dami nila. Nakita ko dun sa mga 6 na bus yata yung lahat sila. Tingnan nyo guys, kapag mayroon kang damo, talagang habulin ka ng mga deer. So kasi yun talagang pinapafeed sa kanila. Wow. Kasi nagduduro lang sa gas niya, makuya, nagdudaman sa sabi pagkakas. Dito siya. May vlog mo! May vlog mo! Daya, Erin! Forward ka dyan. Sige, okay. Jen! Jen! Ashley, Jen! Hindi, may mag-iwan kami picture. Lokatol. Log na kamo dyan ho, provincial na kamo. Guys, free entrance lang dito kung bibisit kayo dito sa Campo Camarines Resort. Free entrance, walang bayad po. Libreng libre, mag-enjoy nyo po lahat ang buong araw nyo, buong oras nyo habang nandito kayo. Abel na! Hoy, Kylie! Kylie! Kylie, nagbel na! Ay, nagbel na, tabi! Ay, nagbel na! Minsan kinakabahan ako baka bigla akong sawagin. Pero sanay na sila makipaghalubilo sa tao. Ay, napakadami. Tingnan nyo guys kung gaano kabait yung deer. Nakikipag-selfie rin sila. Hello! Nagbablog ka pa. Hanapin nyo certified from the YouTube.
Eh, bigla ko na iniwanan dito, natakot tuloy ako. Baka sugurin ako nito, napakadami. Pero guys, mag-enjoy kayo. Magdala lang kayo ng damo siguro para mapakain nyo sila mag-enjoy sila ng gusto. Pati ikaw mag-enjoy yung mga deers. Mag-enjoy ka rin. Wala naman kasing daon yan kaya hindi sila interesado. Amoy papaitan dito guys. Bagong-bago lang yung sungay niya. Parang tinutubuan pa ng balahibo at wala pa siyang talim. Hindi pa siya matulis. Natatakot sila kapag may pamalong dala-dala yung tao. So nagtatakbuhan sila papalayo. Napakadami. Para kang nasa pastulan. Ito mag-ina. Pero silang may sungay. Okay na sir. Okay. Sakay na kami pabalik kasi medyo malayo din eh. One kilometers along the highway. So pwede naman lakarin kung anong gusto mo, optional naman. Kung gusto mong sumakay or kung gusto mong maglakad. Hindi naman kalayuan kasi saka malamig naman dito at malakas ang hangin.